Mula sa Kidlat News Channel Broadcast Center sa Quezon City, narito na ang mahalagang balita sa mga oras na ito. Kidlat News Updates. Buong Pilipinas ngayon ay nakaabang. Halina't samahan kami upang alamin ang mga balitang ating kailangan. Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon. Inaprubahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang ayuda para sa mga low-income individuals at households sa mga lugar na saklaw ng enhanced community quarantine. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, 1,000 piso kada tao o 4,000 kada pamilya ang matatanggap nila mula sa Department of Social Welfare and Development. Una nang inanunsyo kagabi ng palasyo ang quarantine classifications ng bansa para sa buwan ng Agosto, kung saan isa sa ilalim sa ECQ mula August 1 to 7 ang Iloilo City, Iloilo Province, Cagayan de Oro City at Gingoog City. Samantala, sinabi ni Roque na kanilang pagdidiskusyunan sa IATF meeting ngayong araw ang posibleng pagpapatupad din ng ECQ sa Metro Manila. Ngunit nakasalalay umano ito sa availability ng pondo para sa ayuda. Kaya nga po mahirap na magdesisyon kaagad. At ang mga mayors, alam din nila, hindi po pwede mag-lockdown kung walang ayuda. Pero habang ang ating mga numero ay wala pa po sa moderate risk, ang paninindigan po ng nakakarami sa IATF, hayaan muna natin maghanap buhay ang ating mga kababayan, lalong-lalo na dahil hindi tayo sigurado kung meron tayong ayuda pang maipamigay. Unang inanunsyo na extended ang GCQ with heightened restrictions sa NCR sa August 1 hanggang August 15. Sumampas sa 22,291 ang naitalang bagong bilang ng kaso ng COVID-19 sa Turkey nitong Miyerkules, ang pinakamataas na kaso simula ng unang linggo ng Mayo. Bunsod ito ng nakaraang pagdiriwang sa Idhal Adhakung, kung saan maraming Turks ang nagtipon-tipon sa mga beach resorts. Nakumpirma ni Health Minister Faretin Koca na 87% sa mga bagong kaso ang hindi pa kumpleto ang bakuna. Tumaas din ang porsyento na na-hospitalize sa 95%. Ayon sa kanyang televised statement, nakiusap siya sa mga tao na magpabakuna na ang mga ito sa lalong madaling panahon. Samantala, kinumpirma ng isang health official ng Department of Health nitong Miyerkules na 29 sa 119 na kaso ng Delta variant sa bansa ang hindi pa bakunado kontra COVID-19. Sa isang panayam, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang vaccination status ng 77 kaso ay kinukumpirma pa matapos lumabas na 6 dito ay fully vaccinated at 7 ang nakatanggap na ng kanilang unang dose ng bakuna. Ayon din sa kanya, nakaranas ng mild symptoms ang mga dinapuan ng Delta variant na fully vaccinated na. Nitong linggo, naitala ng DOH ang 55 bagong Delta variant cases, 37 dito ay local cases at 17 sa mga ito ay returning overseas Filipino workers. May isa ring kaso ang tinitingnan pa kung local o ROF case. Ilang bahagi ng Luzon ang lubog pa rin sa baha habang patuloy na nagdadala ng pag-ulan ng hanging habagat. Sa Hermosa, Bataan, umabot hanggang dibdib ang baha sa barangay Kataning ngayong umaga, July 29. Sa barangay Almasen, 6 pulgada na ang taas ng tubig, sa daan nito alas 11 ng umaga. Apektado rin ang Abukay, isa pang bayan sa parehong probinsya kung saan hindi makadaan ang ilang mga motorista. Isang dike pa sa gilid ng Katmun Bridge sa Abukay ang bumigay bunsod ng walang tigil na pag-ulan. Patuloy naman ang rescue operation sa mga apektadong lugar. Sa huling advisory ng PAGASA, nagbabala ito ng patuloy na pag-ulan sa susunod na 24 oras. Moderate to heavy rain na maaaring makaranas ng intense rains ang Ilocos Region, Benguet, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga at Occidental Mindoro. Light to moderate naman na maaaring makaranas ng heavy rains sa Metro Manila, Calabarzon, Abra, Nueva Ecija, Bulacan, Oriental Mindoro at Northern Palawan kabilang ang Calamian Islands. Nagpaalala rin ang ahensya sa maaaring pagguho ng lupa at pagtaas pang lalo ng baha. Naglunsad ng pursuit operations ang Philippine National Police laban sa mga miyembro ng New People's Army na nang-ambush sa convoy ng police at health workers sa Samar. Sa isang statement, nagbaba ng direktiba si PNP Chief General Guillermo Elizar sa Police Regional Office 8 o PRO 8 para tugisin ang mga sangkot sa krimen at maglunsad ng legal offensives laban sa mga leader ng CPP and PANDF sa lugar. Base sa ulat na inilabas ng PRO 8,
patungo ang ilang tauhan ng Calbayog City Police Station at health workers mula sa Calbayog City Health Office sa Department of Health Regional Office sa Tacloban City upang kunin ang COVID-19 vaccines na makailang ulit na pinaulanan ng bala ang kadilang sasakyan noong July 27 sa Barangay Lale, Pinabakdaw sa Samar. Mapalad namang walang nasugatan sa pag-atake habang nakatakas ang lumusob na NPA. Para sa Kidlat News Update, Renzo Linon, nag-uulat. At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano. Kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.